hindi lang sampu, hindi lang limampu, kundi 115 rockets ang ipinalipad ng Hezbollah sa Israel. Ito ay matapos atakihin ng IDF ang imbaka ng armas ng Hezbollah sa silangang bahagi ng Lebanon. Ito ay kinumpirma mismo ng mga Hudyo sa pamamagitan ng The Times of Israel. Ayon kay Yoav Gallant, wala raw nasaktan sa naturang pag-atake ng Hezbollah at ang naturang pag-atake ay kinumpirma mismo ng Hezbollah na nagpalipad nga sila ng 150 rockets papuntang Israel at mga drones nito. Ngayon ay araw ng Merkules at ika-320 na ang bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hamas at kahapon lamang, Martes, ay nagpaulan ang Hezbollah ng 115 rockets. Subalit kinumpirma ng Israel Defense Forces na ang mga rockets na ito at ibang mga drones ay na-intercept ng air defense system ng Israel sa paulit-ulit na pag-atake ng Hezbollah sa Israel. Ayon sa Defense Minister ng Israel ay hindi sila nananahimik at agad na gumagawa ng paghiganti. Dagdag pa ni Yoav Gallant na ang Israeli military ay mula Gaza ay lumilipat na sa Northern Front. Ito ay bilang paghahanda sa major escalation na gagawin ng Lebanon or Hezbollah sa Israel, lalo na na ang Hezbollah at Iran ay nangako na kanilang ipaghihiganti ang pagkamatay ng leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh, dagdag pa ni Yoav Gallant, ang kanilang pinaghahandaan ay hindi lamang Hezbollah, kundi ang possible attack ng Iran. Nang tanungin naman ang ibang mga Hudyo kung ano ang kanilang damdamin sa kaliwat kanang pag-aatake ng Hezbollah at mga banta ng Iran. Ayon sa kanila, may tiwala pa rin sila sa kanilang Iron Dome Air Defense System at interceptors nito at higit sa lahat, nagtitiwala sila na may Diyos na magpoprotekta sa kanila. Inamin ng Hezbollah ang naturang pag-atake at ayon sa kanila, umatake sila sa Israel gamit ang 150 rockets at drones bilang paghihiganti sa Israeli airstrike nitong lunes lamang. Take note, kahapon umatake ang Hezbollah papuntang Israel at lunes merong ginawa ang Israel. Ayon sa report ng Reuters, lunes ay nagsagawa ng isang malaking airstrike ang Israel sa Hezbollah at tinarget nito ang maraming armed depot nang kalaban. Inami naman ng IDF ang naturang pag-atake at kinumpirma na inatake nga nila ang Eastern Beka Valley. Ayon sa report na ang naturang pag-atake ng Israel sa Hezbollah ay hindi nagresulta ng pagkamatay ng members ng Hezbollah at sibilyan. Pero sa tala ng Lebanon's Health Ministry, merong walo na sugatan. Anim dito ay Lebanese citizen at dalawa namang Syrian. Nagsalita naman ang Israel tungkol dito. Ayon sa kanila, hindi raw nila tinarget ang mga sibilyan sa Lebanon kundi ang mga lugar lamang na kung saan itinatago ng Hezbollah ang kanilang mga armas. Kinumpirma ito ng Israeli military at ayon sa kanila, nagtagumpay sila sa kanilang plano. Sabagat marami ang nawasak sa mga weapons storage facilities ng Hezbollah sa Veka Valley. Ayon sa IDF, malaking bagay daw na masira ang mga pinag iimbakan ng armas ng kalaban sapagat sa pamamagitan nito ay mapipilayan ng husdo ang Hezbollah. At sa resulta ng pag-atake ng Israel sa Lebanon's Hezbollah ay galit na galit ang pamunuan ng militant group na ito. Kaya matapos ang isang araw, gumanti ang Hezbollah at ito nga, 115 rockets at drones ang kanilang pinaulan sa Israel. Kaya lang, karamihan dito ay pinabagsak ng Israel Defense Forces. Ayon sa ulat pa rin ng Reuters, matapos ang unang pag-atake ng Israel sa Hezbollah, sa naturang araw pa din, merong pangalawang pagsabog ang narinig at nang kanilang siyasatin ang naturang pagsabog, tumambad sa kanilang mata ang iba pang weapon facilities ng Hezbollah. Wasak na wasak! Marami ang mga nagtatanong kung bakit ang Israel ay umatake sa Hezbollah. Ay nakakapasok ang mga airstrike nito at malaki ang damage na nagagawa. Pero bakit daw? Kung ang Hezbollah naman ang umatake sa Israel, merong pangilan-ngilan na nakakapasok sa Israel. Pero karamihan ay napapabagsak ito. Marami ang mga nagsasabi, baka ang problema ay ang mga nagbabalita lang, hindi nagsasabi. Nang totoo, may mga nagsasabi na totoo ang mga balita pero ang problema lang sa Hezbollah, wala raw silang air defense system pero ang Israel marami raw. Isa sa mga halimbawa rito ay ang mga accurate na target ng Israel tulad na lang na mga drone strike nito sa mga senior commanders ng militanting grupo. Kahit na ito ay nakasakay sa kanilang sasakyan ay tinatarget ito ng Israel accurately at nitong lunes lamang sa ikalawang pagsabog na narinig sa Lebanon, tinarget pala ng Israel ang Dir Kanon at Tayebe, south of Lebanon, na kung saan senior militant ng Hezbollah pala ang tinarget nito na kung saan ang naturang senior militant ng Hezbollah, siya pala ang nag-ooperate ng rocket at missile unit sa naturang lugar at wasak na wasak ang Hezbollah military structure. Maliban itong lunes, noong Sabado, sampung tao ang napaslang sa pamamagitan ng airstrike ng Israel at kanilang tinarget ang weapons depot ng Lebanon's Hezbollah. Iba pa yung weapon facilities ng Hezbollah na winasak ng Israel noong July. Kaya marami tuloy ang mga nagtatanong tungkol sa tapatan ng Israel at Hezbollah. May mga nagtatanong kaya kaya ng Israel ang Hezbollah, meron din namang mga nagtatanong, kaya kaya ng Hezbollah ang Israel? Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano kaya ang kasagutan sa mga tanong na ito? Ayon sa IDF na ibinalita ng The Times of Israel, na ang naturang 115 rockets na pinalipad ng Hezbollah sa Israel, ito ay nangalaglag sa open areas ng Israel. Pero madali daw itong naapula ng kanilang firefighters gamit ang kanilang extinguisher. Nagpaliwanag ang Israel kung bakit sila nagsagawa ng pinakabagong pag-atake sa Hezbollah. Inamin ng IDF na nitong early Monday pala, merong Israeli military NSO na namatay sa pamamagitan ng explosive drone attack sa northern part of Israel. Kaya sa araw ding yaon, agad na gumanti ang Israel at tinahak nito ang Beka Valley. Dito nga ay kanilang winasak ang mga weapon facilities ng Hezbollah. Inamin din ng Israel na ang kanilang naturang pag-atake sa Hezbollah ay isa sa kanilang mga deadly attack sa kalaban. Lunes pa rin, subalit pagsapit ng gabi ay nagpalipad na naman ng mga drones ang Israel papuntang Lebanon. Nagimbal ang Hezbollah sapagkat isa na namang Hezbollah operative ang napaslang ng IDF at kinumpirma ang pangalan na si Hussein Sulaiman. Kaya pala sinabi ng IDF na ang naturang pag-atake nila nitong lunes ay rare attack. Bakit kamo? Dahil mula daytime hanggang gabi, walang tigil ang pagsalakay ng Israel sa Hezbollah. At kinabukasan, Martes, namataan na naman ang IDF ang maraming Hezbollah operative. Kaya naman, agad na namang umatake ang Israel sa matmura. Agad nila itong binomba at ang naturang strike ay kinumpirma mismo ng Lebanese media at dito pa lang nagsagawa ng paghiganti ang Hezbollah.